Lagpas na. Oo. Asan sila? Bye-bye mga anak. Bye-bye. Napakabait. Salamat. Asan si kuya mo? Sige na. Bye-bye. Hi Kuya Aw. Flight na po ako. Hi Jajakol. Nasa airport na po ako. Pabalik na Kuya Aw. Andito ako sa airport. After completing all your counter check-in requirements, please proceed to gate 7 to await your flight boarding announcement. Your attention to anybody who has stamps and iPad. Kindly proceed to gate 2. Oo nga Kuya Aw eh. Panibago na naman at saka dadatnan namin yung Ramadan. Jajakul. Ba't naka-ninja ka? Paano ba yan Hi Kit. Salamat sa thumbs up. Salamat sa pagdalaw. Ay, hindi yung sasakyan namin. Nakikipila. Pila-pila. Salamat. Salamat Kit Official. Oo nga Kuya Aw, Ramadan. Yung umaga nila pinagkagabi. Kakain sila sa gabi. Madaling araw, ganun.
Stop ng kainan, 4 ng umaga. Tutulog na sila, hindi na sila pwedeng ano, tumikim ng tubig or pagkain. Antay na naman nila yung 7. 7. Balik puyat. Balik puyat. Ramadan, balik puyat talaga. Yun kasi ang pinagka-umaga nila. Gabi. Nakikipila ako dito, may makukuha daw na ripan. 12:40 pa naman ang flight ko. Flight namin. Nagkasabay. Tagalog. May nag-flight na, Pacific. Ayun na, oh. Saan kaya yun, no? Saan yun? Papunta. Kasi Pacific, eh. Depende, minsan kung may mga staff o Oo. halimbawa, kahit noon dati ako nagpunta ko ng Saudi, Qatar. Ang galing, no? Over ako sa Singapore. Nakasakay na rin ako dyan, eh, sa Katay. Dito. Tapos, paano na sa Saudi. Stopover. May primer. Oo nga, oh. May primer pa ako na sa International Airport. Tumatakbo. Iniwan ko. Tumatakbo yung premier ko. Nagkasabay. Ano lang naman yun, 2 minutes. Kanina. Salamat, Kuya Aw. Mag-live ng konti. Habang nakikipila. Saan tayo maya? Sa Gitpor? 14. Ay, sa 14 pala, no? Doon, no? Banda doon. Andyan na yung sasakyan natin, no? Nakaparada na. 11 na. Ha? 11 na. 11? 12, ano natin na? 12 for. Voting na tayo. 11:55 voting natin. Hmm? May 55 minutes na lang tayo. Pwede naman ito makuha. Ha? Pwede naman makuha sa voting tayo. Hindi naman nila binibigay. Pag umuwi ka, pag uwi mo, wala kang minutes. Uwi? Wala. Isang beses lang. Pangalawa siguro ngayon pag kukunin ko. May premier pala ako. Hindi, siguro. May ganito pang babalik ka sa amin. Hindi ko alam. Hindi.
10 years ko na sa amo ko eh. Ibang ka pa rin Isa, siya. oo, isa. Oo. Di dapat may kukuha daw, ano? Oo, kasi balik. Noon nakakuha din ako ng pagbalik ko sa Saudi. Sa amo ko. Kuwait naman yun. Tinako bumalik doon. Bago ako kanina, maubot pag-isa ko. Ako, na-over baggage ako eh. Binawasan ko ng 3 kilos. Pero yung 3 kilos, yung nasa box, pinaano rin yun. Pinapasok ko nila. Hindi ko binitbit. Kasi mangga yun eh. Buti binags ko sa maliit lang. Tapos yung kasunod na lang. Kasi may padala. May pahabol na padala. Tama sana yung damit ko, iniwan ko na. Damit ko. Ito, damit ko to eh. Hindi ko naman gagamitin doon. Kunti nga lang damit ko. Kere na lang. Salamat, Regina Ropis, sa thumbs up. Iniwan ko yung, nagkasabay kasi yung premiere. Naiwan ko. Nag-live na ako. Sa atin pwede kasi 12:40 tayo. Hindi, 11:55 boarding natin. Ha? Gusto yung tubig ko. Salamat sa dalaw. Salamat sa dalaw, Kuya Aw. Regina Lopez. Hindi naman na-hold. Hindi naman na-hold. Ewan ko yung mga iba na kung minuhold sila. Ako hindi pa naman na-hold. Subukan nilang i-hold ako. Joke. Pero lang. Hindi ako marunong maglagay na ng jacket. Paano ba maglagay ng jacket na? Ang naglagay niyan si si Sis RB. Siyang naglagay. Bili ulit muna ako ganito. Hala. Mahaba pang pila yata, oh. Magriripan ng may makukuhang pera daw. Oo, pa-boarding na po kami sa susunod na. 12:40 ang flight namin. Pasakay.
Wala, hindi ko malagyan ng ano, jacket. Ay, jacket, ano ba yan? Hindi ko na alam maglagay. Sa Dubai. Sa Dubai po ako. Tuloy natin yung daan sa... Ma'am, dito po tayo sa atin. Sabi ko sa banta ito. Sabi ko sa... Ma'am, sir, tandang... Kasama yung susunod ko kayo, susunod na... Ayun. Nakalagay na. May jacket. Ganun pala. Salamat. Salamat kapatid Rina Lopez. Foreign passengers from Malaysian Airlines, flight MH807 bound for Kuala Lumpur. After completing all your counter check-in requirements, please proceed to gate 16 to await your flight boarding announcement. Ang tagal ng pila. Hillworth Fishing, salamat. Okay lang po. Salamat sa pagdalo. Gilbert Fishing Vlog. Salamat sa pagdalo. Eleven eh, yung mga Ha? 11. Hindi naman po yung pagbalik. Ma'am Satisfaction. Salamat sa tamsa. Dito ako sa airport. Salamat kapatid Regina Lopez. Sinasamantala ko lang yung ano mag-live dito kasi free ang wifi. Free wifi dito. Saan ako punta? Sa Dubai po. Salamat ma'am sa satisfaction. Hindi na tayo nagkita.
Ang busy-busy. Official final call before the aircraft route is being closed. Busy-busy sa bukid. Nagkuha-kuha ng mga gulay. Nakatuwaan ko lang magpunta sa bukid. Naligo pa nga ako sa yung sa patubig. Patubig kasama ko yung mga bata. Mga bata kami, ganun ang laro namin maligo sa yung patubig sa sa gulayan, sa pananim, sa bukid. Irigasyon. Anong pang tawag doon sa patubig? Irigasyon. Irigasyon ba? Motor. Ah, bomba, hindi na. After completing all their counter check-in requirements, please proceed to gate 15 to await your flight boarding announcement. Sa farm, sa bukid ako pumupunta. Kasama ko mga bata. Hindi ko na sila nakuhan kasi kung minsan pag bata, ino-off ni YouTube naman yung kaya dinidelete ko kung minsan yung iba. Salamat Gilbert Fishing. Sa Pangasinan po ako, ma'am, kapatid Rehina. Pangasinan. Mahilig sa mga pananim. Pangasinan. Usurobio. Halo ang salita, Ilocano, Pangasinan, mga Tagalog din. Kunti na lang yung pila, oh. Kunti na lang, di ba? Aabot tayo siguro. 11:17. Aabot tayo. Kunti na lang. Kaninang dam natin. Magtiyaga tayo kasi hindi na tayo makakabalik, hindi na natin makuha yan. Makukuha naman pag how many years? Ay, oo. Mahilig akong manood. Meron pa. Malapit na, oh. Kanina ang haba-haba. Ang pila ngayon. Sayang pang lang yun. Hindi pa. Hindi pa yan naalis. Yung sasakyan natin, hindi pa yan naalis. Nakikipila. Sige lang, Gilbert. Salamat din sa pagdalaw. Laban na lang kayo. Tayo pala. O, ilan na lang. Ilan na lang.
Ilan na lang sasakay na tayo. Hindi, malapit lang ito. Ay, madali lang ito. Kanina ang haba-haba. Dito na lang yung nasa counter eh. Yung dalawa, tutok ko kukunin yung phone sa iPad. Pero malaki. Diyan yata yung sasakyan natin. Oh. Ang dami pa rin yatang pila. Ang dami pang pila yata. Salamat sa pag-stay. Ito yung sasakyan natin yata. Oh. Yan yata yung sasakyan natin. Git 14 tayo, di ba? Ay, hindi yata. Pero Philippine Airlines. Ano ka number mo? Hmm? PR 685. Nagugutom na. Nagugutom na.
Ilan na lang. Ilan na lang. Ilan na lang ang pila. Ah. Ay, salamat. Nagugutom na. Wala ang baon na ano eh. Kala ko bawal magdala ng pagkain. Kaya hindi nagdala. O naman, dinala ko yung ibang pera doon sa kapatid. Buti may 500 na pera. Hindi ko na tubig. Excelente. Hindi na tayo pwedeng bumili, no? Hindi na pwede. O di na. O, kasi malayo. Hindi pa tayo diyan, ano, oh. Matatagalan pa tayo diyan sa, ano. Kaya, pakon. Para hindi maisturbo yung papel. Kunin ko yung papel ko. Ay, malapit na. Yung nakikipila tayo tapos wala pala. Ano yun? Paano ba? Paano ba yan mag ano? Ah! Salamat sa thumbs up. Is CTV. For this is ako nagbakasyon. Wait. Because paano ba yun? Ayun. Sana all. Sana all sis. Okay. Wait a minute. Because how many people here? 4. Already 4. July. July ang balik. Kapatid Regina, July ang balik. Ay, dalawa na lang. Ayos ah. Bakasyon din ah.
kailangan nila? O, anong kailangan nila kaya? Easy. Mira ko, pasensya na. Pasensya na kung magalaw. Magalaw ako eh. Ha? Ay, saglit magpapaano ako. Thank you, sir. Halika na. Halika na. Nakuha na namin yung ano, oh. Oh. Yan na. Sayang. Saan tayo sa Gitport? Sayang, di ba? Sayang yung ano, ripan o. May ripan ako. Ito ang ripan namin. Sayang din. After completing all your counter checking requirements, please proceed to gate 16 to await your flight boarding announcement. Napasok na kami sa Nagbabalak ko. ayun doon. Ano, bili tayo ng ano? Maiinom? Nauuhaw na. Bibili kami ng ano? Nagutom. Para daw sa, hindi ko nga alam eh, kay binigyan kami ng ripan. O, nakipila eh. Saan ba? Bili tayo. Makabili ng ano. Labas mo yung pasok. Makabili ng maiinom ay kay nagugutom na. Wala namang tubig. Gusto ko tubig lang. Ano ba? Walang tubig. Ayun, saan naman ito? Ano pang bili ng pasalubong? Ay, saan ba kayo ito? Maya, balik ka pag ganito na si ate. Anong si Charon? 300. Oh, 300. Uwi nga yung pang 300 daw ito, oh, si Charon. Oh. 300 piso. Tapos ito, Dress up card? kaso wala akong ano. Itong mani. O, diba? May Gcash? ano, 10 pesos. Ay. Ipa-Gcash ko na lang. Matindihan lahi mo talaga, ano? Sa'yo na pa. Tingin ako picture, JR. Right, wala tulay din natin. Kaya yun pa magmamano yun.
Tingin daw picture, JR. Hindi ko pa nakikita. Nakita mo na yun? 110. Dalawa na po. Isa pa po. Dalawang white. Wala na. Bali, 110. 110 lahat. Magkano ang tubig niyo? Diba? 30. Daisy di po. Opo. Ah. Ay, 30 picture lang pala. Yung ano niyo? Yung royal? Okay. Magkano yung royal? 80 pesos. Pajikas ako nito. Send nyo na lang din, ma'am, yung Gcash. Saan? Yan po yung number. Ano po ba? Tubig lang, 30. 30 pesos. Send nyo na lang din. Iba ito eh. Parang yung kanina, yung sa pinito. Paano ba? Isang tubig. 30. Mukha niya, no? 30. Pag ilong, Ay, ito. 30. Tapos, yung pajikas ko na lang ito. Paano? Gcash, ma'am. Kaya nga, Payment lang yan, ma'am. Ay, I-scan nyo po. ay, akala ko. Padala. Malamig. Hindi, magbabago pa yung bata po. Oh. Wala daw. Pajikas. Salamat sa pag-stay. Kay dito na ako sa Sir, ay, ma'am, saan po sa akin? Walang po, ha? Ma'am, tapos na po kayo dito? Thank you. Please remain seated as we explain to you the Philippine Airlines flight boarding Ma'am, insert na po siya dito, no? as a boarding policy. Group letter K po upon boarding. Thank you. Saan po, ma'am? Group letter K, tatawagin po kayo by group letters pag boarding. Ah, okay. Small children and elderly passengers. Their lives will be boarded by group letter. Magalaw si, tingnan nyo. Moving towards the terminal. Magalaw-galaw. Please take note of your group letter. Please take note of the portion of your boarding pass. Passengers and business bags. Chicken. May reminder, Peter Elite and Elite card holders of Mabuhay Manas may board at their own convenience. Please Asan na yung kasama ko? passport. Nauna na. Once again, we are not yet going. Remain seated in the holding area being number 14 and 24 platform. Thank you and goodbye. Pila-pila ulit. Papunta ng pasok sa airport. Ay, airport. Sa airplane. Nasaan na yung kasama ko dito? Ano yung
Paupo. Paupo. Makaupo. Ay, salamat. Umupo rin. Hindi naka... Boarding na. Boarding na kanina. Ang daming ano, yung mga mag-asawa ba. Nag-iiyakan, nagkikisan. Marites ako, no? Nag-iiyakan ba? Nagyayakapan. Nainggit si ako. Nainggit si ako. Grabe sila. Sana hanggang sa ano sila dulo. Dulong walang hanggan. Baka mamaya wala na ang isa't isa. Marites ako. Marites si Ate Emma. Nakakita ng ano, Good morning and thank you for waiting. Philippine Airlines flight here 638 on Dubai is already to accept passengers for galley boarding through the 8th of February. We're now accepting wheelchair passengers as well as passengers traveling with infants, small children, and elderly passengers. Once again, we're now inviting passengers. We're now inviting wheelchair passengers as well as traveling with infants, small children, and elderly passengers. nauhaw For ako. the rest of the passengers, please remain seated all the way through the rest. Nauhaw ako. Uminom. Mamaya pasok na kami sa loob. Morning once again, thank you for waiting. Philippine Airlines flight here 658 bound to Dubai. Now ready to accept passengers of business class. Ano ng oras? Sabi 12:40, bakit ano ng oras? The rest of the passenger can remain seated within the holding area and wait for your group tender to be moved. May mga bata, oh. Kapatid Regina, maya balikan kita, ha? Balikan ko kayo, ha? Kaya hindi kasi ako marunong magpindot-pindot. Kapag pinindot ko, mawawala na. Pahinga ng konti. Ayan, mauuna na yung mga may bata. Wala na yung kasama kong isa, iniwan na ako. Nawala na siya, hinahanap na rin. Hinahanap rin siguro ako nun.
Ay, naku. Lapit na. Oo. Nakikita ko na. Nakikita ko yan. Oo nga. Balik na naman. Wala rin pag bakasyon, wala rin. Hindi ka rin makakagala ng masyado. Puro tulog, higa, kain. Salamat kapatid Rehena Lupis. Ang sweet ng dalawa dito sa harapan. Papainggit. Hala, ano ng oras, oh. Ay, hindi pa pala. Akala ko. Ang tingin ko kanina, alauna na. 11:49 pa lang. Ay, naku. Your attention please, everybody who has left a coin purse. Everybody who has left a coin purse, kindly proceed to this around the lobby.
Kaya mag-group, nagtatawag na sila ng group. Papasok na. Nagtatawag na sila ng letra-letra. Philippine Airlines Flight Leader 658 bound to Dubai is now boarding through gate 14, requesting all departing passengers on flight PR 658 please board your aircraft now through gate 14. Letter C. Ay, ang layo po. Letter K. L pa nga. Ah, ang layo. Dito sa dulo tayo. Letter C pa lang. Anong oras 12:40 ah. kaya pala. Ang nasa ticket 12:40 eh. Yung ticket Kuya, salamat sa thumbs up. Salamat sa stay. Four hours ang biyahe. Ayan, nagsisitayuan na sila. Pasok na rin ako. Letter K pala sa akin. Salamat. Salamat kapatid Regina Lopez. Salamat Kuya Aw. Salamat Kuya Aw. Salamat Kuya Aw sa support. Kapatid Regina, salamat sa support din.
Oh, sunod na rin tayo. It's Meron pa HI, oo. tayo pa. Lapit na yan. Tayo na tayo. Tatawagin na yung pangalan natin. Ay, number natin. Susunod na yan. Tayo pa rin. Na tayo niyan. Oo, tayo na. Dami pa nila. O, tayo na. KL. Hindi pa tinawag. Ubusin pa yung ano. Oh, ayun na. Tayo na. Salamat sa pag-stay. Mas kinalik na. Pwede po sa kabila.
Message for J 65. Ayun. Pasok na. Pas. Yan yata yung sasakyan namin, oh. Ay, hindi yan. Yan doon. Ang galing ng ano, oh, yung mga bagahe. Ganyan pala yung mga bagahe, oh. Sana nga na. Dubai. Dubai. Hindi ka connecting. Direct. Connecting ka? Dubai to. Dubai to Qatar. Ah, Dubai to Qatar. Kasi na-cancel daw yung flight. Sa 29 pa yung nakalagay sa ano ko kasi 27. Hindi ako nasabihan na na-cancel pala. Kaya inana ko na nga ng ano. Connecting. Boarding pass na lang po, patabi na po ng passport. Boarding pass na lang po. Pasok na. Papasok na ng eroplano. Ano ba ang kailangan nila? Salamat Kuya Aw. Kapatid Rehena Lupis. Sa pag-stay. Pasok na kami. Pasok na ng loob ng airplane. Ang galing ng mga ano, oh, yung mga bag, oh. Mga bag natin. May mga pahabol na bag. Magalaw. Magalaw. Dito na. Pasok na kami ng ano.
Nilalive ko kasi para makita nila sa bahay. Ito ang sakyan namin, no? Ang lilinggit ng bintana. Ang lilinggit ng bintana. Next aisle, turn right. 24A, ma'am. Hi, boarding pass na lang po. Next aisle po, kanan. Yes, ma'am. Sure po. 36A, dito na sa kanan. 36J. Sir, 36J. Kabila, ma'am. Tas kanan. Saan ba ko? Saan ba tayo? Lampas na. Lampas na yata. 36J. Dito pala, lampas na ako. Dito pala ako. Hindi ako natapat sa bintana. Hindi ako makapag-video sa bintana, oy. Ay, yan. Ay, sorry. Oh, magalaw na yung ano ko. Bye na po. Bye, Kuya. Bye, Kuya. Paging for the following passengers, Mr. Zoilo de Torres, Mr. Willie de Torres, Bye, Kapidrihina. Salamat. Dito na lang. Hanggang dito na lang. Salamat sa support. Mr. Delisa Limo, Bye-bye. Romeo Diaz, Alexia